ba ngayon? Sir, magandang gabi. 31 po. 31. January 31. January 31 po tayo ngayon. Biglang dumating dito si Kuya, sumulpot na parambula. Dahil sa kanyang karamdaman, hindi niya maiangat ng maayos ang kanyang kamay. Napanood nyo lang kami kanina, no? Kanina, nakadikit po yung kamay ni Kuya. Paano ka bago pumunta rito? Gano'ng katas na yung kamay mo? Paano panginginig? Yung panginginig muna. Hindi na kaya. Hindi Ilang na kaya buwan? manginig yan. Ang tawag niya sa sakit niya, iangat mo muna. Ikaw, yung nasa likuran. Ano nakita mo, kuya? Hindi, nasa likuran yung kulay blue. Hindi makangat yung kamay niya, no? Paano yung nangyari kanina habang inaangat niya, Kuya? Ang tawag niya sa sakit niya, palipad hangin, inggit. Ibig sabihin may nagagalit. O, kumusta na po yung pakiramdam mo kayong, Kuya? Okay na. Pero talagang naranasan mo yung para may tumutusok sa kamay mo? Tawag ng pagpasangin. Pag pumasok ka na kasi sa kulang mo, kuya, sigurado paralyzed ka. Hindi mo magagalaw pati buong leeg mo. Hindi ka makakagawa ng motor. At ayaw mo na sa araw, napapasok ka. Gusto mo laging tahimik, magiging magagalitin ka. At kinukulang pa siya. Kaya punta mo si Papa Jesus sa kanyang tahanan, sir, ha? Yung kwarto kailangan binubuksan yung papa. Sige, sir. Pumasok yung swerte. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala, sir. Sa alipin ang may Jesus Nazareno. Bye-bye. So, Thank you, Lord.